Hello everyone! Welcome back to my channel, and for today's vlog, magre-review naman tayo ng dalawang menu galing sa Kitchen 93. Ito yung Pork Sigarilyas Bicol Express at itong Lechon Kawali Binagoongan. So sabay natin lulutuin itong dalawa at titikman. So tara guys, let's do it! At yun guys, lulutuin na natin itong Lechon Kawali at saka itong Pork Sigarilyas Bicol Express. So sabay natin lulutuin. Same procedure. Pag frozen siya, kailangan mo muna yung i-defrost or pwede mo siyang i-low heat muna para siya ma-defrost. After that, you can cook in 5 minutes sa microwave. So lutuin na natin yung dalawang ka. So, lutuin natin within 5 minutes only sa microwave. Set na natin. Yan. At yan guys, malapit ng mag 5 minutes. So, pagkaluto, pwede na natin i-transfer sa ating lalagyan. So, wait na lang natin. A few moments later. "12 seconds later." Yun. Tumunog na. Ibig sabihin, it's already cooked. Transfer na natin. At yun guys, luto na itong ating dalawang menu. Itong Pork Sigarilyas Bicol Express at itong Lechon Kawali nating Binagoongan. So, tikman na natin. Itong Bicol Express, tsura pa lang, parang ang sarap-sarap na. So, tikman muna natin yung gulay niya, sigarilyas. Sarap. Yummy. Manghang. Sarap yung lasa niya. Nasalsa siya. Saka ang sarap ng pagkaanghang niya. So, tamang-tama to sa yung mga mahilig sa manghang. The best to sa inyo. At hindi lang sa ulam, pwede rin sa pampulutan, guys. Sarap. Ito naman isa, itong Lechon Kawali, try natin. Itsura pa lang, lalaki ng mga pork niya. So, try natin to. The best pong Lechon Kawali. Masarap siya. So, yummy. At yung salsa niya, talagang lasang-lasa mo yung pork niya, yung Lechon Kawali. So, guys, masarap. So, tikman nyo. Try this 2 menu niya. Itong Pork Sigarilyas Bicol Express
at itong Lechon Kawali Binagoongan. So, try this two menu from Kitchen 93. Masarap siya. Try. Kakagutom. The best. At yun guys, dahil tatlo na yung natikman kong menu ng Kitchen 93. So dahil pork lovers ako, mas gusto ko itong dalawang ito para sa akin. So itong pork Sigarilyas Bicol Express at itong Lechon Kawali Binagoongan. So yun guys, dahil pork lover ako, ito yung pwede kong masuggest sa inyo. Masarap siya. So try nyo at mapapawalastik kayo. Masarap. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Have a good day. Goodbye.